ako nasa punto na ako ng buhay ko na napakarami mga simpleng bagay na pinagpapasalamat at na-appreciate kasi sineselebrate namin every day. And that is most likely yung presence ng bawat isa sa family. Life itself, yung araw-araw tayong nagkakakitaan, nagkakakwentuhan via Facebook Appreciate Live. yung ganun. Para, diba? kasi you're at peace kapag ina-appreciate mo yung mga bagay-bagay na meron ka. And yung presence natin, we may never know, baka bukas magkakakita-kita pa ba tayo? Or the following month ba, you'll still be hearing me ba? Or baka hindi na. So, nothing is so certain in this world. Lately nga, sa mga nababalitaan namin na mga ibang bad news na tipong, ang lakas-lakas lang niya, tapos bigla ibabalita, wala na. So sabi ko, it's a kind reminder for us to really celebrate life every day because tomorrow is never promised. Kaya, walang ibang araw kung kailan mo dapat i-enjoy yung buhay kundi ngayon, as in now na.